them, this is the kind of work na ang lahat pwedeng gawin. You might not be in the office because evangelist as an office, maaaring hindi yan ang calling mo. Kasi may talagang doon sa fourfold ministry, and God gave us one to be apostles, some to be prophets, evangelists. So we call this the office of evangelism. That is a particular calling. Pero, yung may sinasabi sa Bible na, do the work of an evangelist, meaning we can do all, being an evangelist. Pwede tayong, yung the fact na, it falls under 4 spiritual laws lang naman. Alam mo yung 4 spiritual laws? Hindi ba? Tayo makasalanan, o yan ang mga foundation ng Baptist eh. Makasalanan ka, hindi mo kaya iligtas ang sarili mo, okay, binigay si Lord Jesus, namatay para sa'yo, at pag tinanggap mo, ikaw ang maliligtas. Tapos, ganun lang. So, dapat alam mo yan. Okay? So, in that 4, that we call it the 4 spiritual laws, pwede ka na mag-evangelize. Okay. Tayo makasalanan. Kung lang sabi, ikaw ay makasalanan. Kasi, masyadong nanduturo ka. Very important yung, pati yung ating personal pronoun. We. O tayo po ay makasalanan at hindi natin maliligtas ang ating sarili. Kaya po, dahilan dyan, tayo pupunta sa impyerno. Pero ang Diyos, ayaw niya tayong mapunta doon. Kaya pinadala ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man, siya ay namatay para sa ating lahat. Ang dugo ang pinanggugas ng kasalanan upang ang sino mang manampalataya sa kanya ay hindi na mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Now, you can do the work of the evangelist. Amen? Ganyan. So, we have a friend din sa barangay, si Michael na binesage ako kahapon. Si Bonnie, patay na. Okay. Si Bonnie, ito yung tatay ni Cathy, ito yung kasamahan namin dati dito. Siya yung lolo ni Kurt, kung natatandaan niyo si Kurt, diba? Nagtrabaho dito. Si Kurt was, used to be active attending the youth or the fellowship. O, kaya lang nung nawala siya dito sa work, nawala na rin siya sa church. Minsan ganun, kung mawala ka man sa work, dapat mas hindi ka mawala sa church. Bakit laging ganun? Dinadamay lagi ang church kung mawala man siya. Bakit ganun? Ibig sabihin, it only shows brethren your foundation. Okay, tandaan niya. Okay? So, every now and then, we are inviting them to attend. O, Cathy, mas maganda nandito ka, ganyan-ganyan. Alam nyo, kapag ginagawa mo yung magsisave ka ng soul, maaaring na ano mo, or let's say, mahigit 1 taon na nandito ka, kung nag-yield ka dun sa nandito ka, maaaring matouch ka ng Panginoon and maging isa ka sa instrumento ng pagiging evangelist para yung tatay mo mas-save. Amen. O, hindi namin alam yan. Patay na pala. So, nandyan. And, brethren, in my case, dahil po ito, hindi mo man alam patanggapin kung sino yung mga relatives mo, kaibigan mo. But, in my case, in my experience, marami po akong kilala na tawag dito, sila mismo ang tumatawag sa akin dahil, let's say, kumatos na yung tatay nila o kamag-anak nila. May mga umiistorbo sa akin in the middle of the night or madaling araw. Just, let's say, pakiusapan ako na halimbawa ang papa ko, ang mama ko, or ang kaibigan ko, ang kapitbahay ko ay nasa ospital at kailangan kong patanggapin sa Panginoon. In that case, brethren, you are an instrument, let's say, na hindi man ikaw nagpatanggap, yung effort mo na katukin, halika may pastor ako doon, katukin natin, na yung effort mo na ginawa para, punta mo, isang araw na, pinuntang ka akong ospital sa recto, kasulok-sulukan ang hirapan natin, hindi ka lang ospital, okay? And pinuntahan mo namin yun. At para mapatanggap
sa Lord. Diba? Remember si FPJ nung siya'y comatose? Pinuntahan siya ni Brother Eddie Villanueva. Okay? Pinag-pray. At pinatanggap sa Panginoon. So mga kapatid, sabi nga, in that case, we can save people. Marami tayong nakakasalamuha sa mundo. Let's say, nakasalamuha, nakagilikan, etc., etc. Okay. But, ang tanong, nabanggit mo man lang ba minsan ang gospel sa buhay niya? Because according to Isaiah, brethren, one day I will require their blood in your hands. Amen. What mean by that? That God will require their blood in your hands. Isipin mo, ka-opisina mo, katsikahan mo doon, araw-araw kasama mo, di ba? Okay? Paglabas nyo, pati sa pag-ano, saan kayo? Doon sa masarap, ang mahal. Okay? Susunod kami sa payday. Okay. Ang internet, araw-araw kasama mo yan sa, tawag dito, sa office, hanggang sa mag-uwian na sa 5 o'clock. Okay? Minsan, halimbawa, kung ang mga may mga party, nandun, magkakasama kayo. Let's say, bilangin natin, halimbawa na lang, 10 taong kayo magkakasama, hindi mo man lang nasabi si Christ sa buhay niya. Yan sinasabi, brethren, I believe Ezekiel, not Isaiah, that one day I will require their blood in your hands. Okay. Pagharap mo doon sa Panginoon, lumalangoy sa dagat-dagatang apoy yung ka-opisina mo na kasama for 10 years. Ano sasabihin ng Panginoon sa'yo? Ano ginawa mo, friend? Bakit lumalangoy? 10 taon mo nakasama. May time pa nga, may maraw kayo mga tao dito, mga team building, magkasama kayo sa kama. Ng friend mo, ng amiga mo. Okay. Yung sabi ko sa inyo, mga kapatid. Sabi niya, for I am not ashamed. In Romans 1:16, let's say, brethren, before we proceed, Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ. For, what is the purpose? For it is the power of God to salvation for everyone who believes, for the Jew first, and also for the Greek. The Greek, brethren, because nung panahon ni Kristo, ang pinaka-Amerika noon ay ang Greece. We know in history that the Greece, brethren, was, very popular during the time. Kaya doon lahat galing ang ating mga philosopher, di ba? Ang ating education, doon nagsimula. Yung mga psychology, lahat, derived from the Greek word, puro Greek. Kaya po, ang ating Bible, ang New Testament, na isulat sa Greek. Kasi, nung time na yun, pag hindi Greek, hindi ka maintindihan. The known world of antiquity. That's why Greece was considered as the cradle of ancient civilization. Amen. Ang duyan, duyan ng ancient civilization. Doon nagsimula ang civilized world, brethren. Kaya, pag pinakita kayong Greek, or for the Jew first and also for the Greek, because pag sinabing Jew, ay ito na yung pinili ng Diyos eh. Kailangan na lang makilala si Christ. Hindi na mahirap sa kanilang ipakilala si Christ. Kasi pumunta si Christ sa kanila. But the problem is, He came unto His own, but His own rejected Him. Pinapako nila. And then, also for the Greek. Ang Greek, yan ang nagre-represent ng hindi Jew. Dalawa lang tao ang classification on. Whether you are a Jew or a Gentile. At ang Greek, ang kumakatawan sa buong Gentile world. Amen. Kaya, for the Jew first and also for the Greek, ang ibig sabihin, sa ating kapanahunan,
Ang dalawang classification ito, naging isang believer at unbeliever. So, unbeliever, yan ang kumakatawan sa baok ng napakarami. Kaya hindi lang tayo basta nakaupo dyan. Mga kapatid, nahirap pagdating natin sa taas. Okay? Katsikahan mo, kagib mo, kachat mo, di ba? Isipin mo, kachat mo ng 20 years. Hindi mo man lang nabanggit. O nga pala, in-invite kita, meron kaming revival. Ganun lang. Hayaan mo rin siya doon. Revival. Alam niyo, mabibless ka sa mga katotoo, mga tao. Especially nung I was rubbing elbows with the Christians when we were in Bigan, mga kapatid. Wala kaming, yung mga time na wala na kami sa pamamasyal. So, nauna sila Tess at mga anak ko dun sa, sa hotel. Pero kami dun sa, sa cafeteria sa baba. And we are talking about God, we are sharing, etc., mga kapatid. Hanggang sa, yun ang ibig ko sabihin. Okay? Pag-usapan. So, I am not ashamed of the gospel of Christ. Bakit mo ikahihiya? Isa kasi tayo nakakahiya. Akala ko, recording ng Christ name, or recording. Okay? Anong sabi? For it is the power of God to salvation. Ito raw ang kapangyarihan ng Diyos sa kaligtasan. Amen. Kaya pag uwi niyo, maglista na kayo ng lahat ng okay, kamag-anak, okay, kainuman, kasangga, kapatid, kakilala,